May kang kasi tilong chicks. Ayan po, isang magandang hapon sa ating lahat. At yun, tapos ang break time. At nandito si Rika dun sa labas. Ako nag-premiere muna ako. Ayan. Matulog ay 12:57. Ibuka mo muna, ibuka. Si Rika oh. At may bisita tayo. Buwan ang vlog mo. Ha? Buwan ang vlog mo. Si Kapotel Labio. Di makagituber na nakita kami ulit. Dit. Oh. Oh. Shoutout kay Labio. I love you. Kahit nga nag-aaway sila, love you pa rin. Oh. Shit nga. I love you kay Labio. Oh, ganda. Sure nga ng asawa. Nandun ang sarap sa tambay ah. Karamihan ng mga teacher. May bisita tayo. Kata mo, bumibira siya. Look, look. May bisita tayo. Ano yung tilo? Bakit? Pagod ka na ba? Bakit mo ko sinusundan? Saan banda? Ha? Tara na, back to work ka na. Tara, let's go. Bilan mo nga ako ng gawa kong kalan. Premiere. Ampot, uwi na kami. Uwi na kami! Oh, yan. Larika, sabay na. Vince, si Kuya. Kuya Arnel. Gatcho. Yan, si Rika. Yan. Ay, let's go! Ha? Sige! Yan sila Rika.
Unan. Mayangkas ito lo, mayangkas. May kasi tilong chicks. Yo.
Andito na kami sa New Zealand. New Zealand ng Bicol. Dito sa Batu. Sige, sige. Tara kami. Oo. Tara, Lo. Ikaw. Ikaw. Ha? Dito na sila, sila Rika. Tara. Na. Angkas ko na rin Kuya Arnel. Pilo na. Nakasunod sa akin eh. Ha? Nakasunod. Dito na kami. Okay. Sige. Sige. At sinakay ko na si Kuya Arnel. Pero sakay siya ni Gatcho kanina. Dadaan mo naman ako sa bahay ni Kuya Arnel, kaya sinasabay ko na. Dito na ako sa bahay, kakarating ko lang. At alam na, upo dito. Ano na? Ano? Edit na, no? Pagdating ko edit, no? Alam na. Siyempre hanggang dito na lang vlog na to. At mag-edit na naman tayo. Yun ang pahinga namin na mga vlogger. Yan. Ayan, bye-bye. Love you all. Siyempre, shoutout sa lahat ng mga sponsor. I love you, I love you, I love you. Ingat nga lahat. Sa viewers, anonymous sponsors, God bless. Love you all.